Alright guys, so welcome back to my YouTube channel. Andito ako ngayon sa quarantine facility ng OWA dito sa Angeles City, Pampanga, no? Dahil na-divert kasi yung flight ko. Doha to Manila sana, ngayon ginawa nilang Doha to Clark. Ito ay para maibsan o mapagaan yung load ng mga OFW at mga tao na dumarating sa Metro Manila. Napakadami kasing nagsisiuwian, no? So para makontrol yung bilang, dito nila dinivert sa Clark yung flight ko. Ang flight ko ay Philippine Airlines PR685. Disclaimer lang, no? So ito ay ayon lamang sa aking karanasan. Maring magkakaiba ang karanasan ng bawat isa sa atin, lalo na ngayon at pabago-bago ang rules ng gobyerno at mga protocols dahil nga sa naglalabasan ng mga new variant ng COVID-19 mula sa UK, Africa, sa Brazil, no? So lagi kayong dapat informed sa mga ito dahil napakahalaga. So, as of today, January 15, 2021, ay meron na pong 35 na bansa na naka-travel ban. Ibig sabihin, ang mga dayuhan o mga foreigners galing sa mga bansang ito na naka-travel ban ay hindi pwedeng pumasok sa bansa natin. Pero ang mga OFW, mga Filipino, mga non-OFW o turista basta Pilipino, pwede po silang umuwi ng Pilipinas. Pero, required po ang 14 days quarantine kahit na po mag-negative yung swab test result ninyo. So lagi nyong i-check sa mga telebisyon, mga balita, sa social media, sa mga Facebook page ng mga sangay ng gobyerno, ng LGU, ng Presidential Communications, ganyan, para ma-inform kayo kung ang bansa ninyo ay kasama sa travel ban dahil required yung 14 days na bakasyon, na quarantine. Kahit mag-negative pa ang swab test ninyo, required yun. Tapos pag uwi nyo pa ng probinsya nyo, another 14 days siguro yung protocol sa probinsya nyo. O di nawala na yung almost 30 days sa bakasyon nyo. Unless kung ang bakasyon nyo more than 45 days kanyan or 50 or 60 days, pwede naman yon. Pero kung hindi naman emergency yung mga pag-uwi nyo ngayon, ay advice personally, no, wag na kayong umuwi muna kasi masyadong hassle ngayon sa Pilipinas. Napakadaming rules and protocols na kailangang sundin, mahigpit sila ngayon dahil nga dyan. Okay guys, dahil napakamahal at hassle po ang magbakasyon ngayon dahil sa mga restriksyon at saka mga protocols ng ating bansa, no? Kung hindi naman emergency, wag na po kayong umuwi. Sa next video ko na lang po tatalakayan kung magkano ba ang nagastos ko sa sarili ko ngayong pagpabakasyon ako ngayon dito sa Pilipinas. Kasi 2 years na hindi kasi ako nakauwi. Last year hindi ako nakauwi. So ngayon, since yung last na uwi ko, 2 years na ako, no? So, napakalaki po, magastos ang pag-uwi ngayon. Lalo na kung hindi ka OFW, gastos mo lahat. Swab test, hotel, yan, gagastusin mo lahat yan. Sa mga OFW po, huwag kayong mag-alala kasi libre po lahat. Mula pagdating nyo ng airport, sa hotel, sa swab test, sagutin po ng OWA yan, ng ating Presidente Duterte. So, okay lang naman po yun. Okay, so balik tayo sa mga tips. Ano ba yung mga pwede kong maibigay, no? Sa mga pauwi dito sa Pilipinas. So, number 1 po, dapat nakarehistro na kayo sa RedCross ECif. At saka meron din po akong link na ilalagay sa baba sa mga non-OFWs. At saka pati na rin kung sa mga OFWs, yung RedCross ECif, saan nga ba magre-register nito? Kasi yung RedCross ECif, magge-generate yan ng barcode na para sa'yo lamang. Pagdating mo ng Pilipinas, hanapin nila yan. Pagdating pa lang sa Philippine Airlines or kahit anong airline dun sa bansang panggagalingan mo at papunta ka ng Pilipinas, required po hanapin nila yung RedCross barcode mo. So, at least 3 days before yung flight mo, dapat nakapag-generate ka na ng
RedCross ECif barcode mo. So yung link lalagay ko doon sa baba. Tip number 2, kailangan dapat mayroon tayong sapat na pera, no, pagka nagbakasyon tayo, lalo na kung ikaw ay non-OFW, kasi gagastusin mo lahat, swab test, hotel, ganon. So napakarami. Tip number 3 natin, magbaon kayo ng face mask, no, at saka mga sanitizers para sa personal hygiene at saka protection mo na rin. Tip number 4, magdala ng 2 o 3 ballpen. Dahil napakarami pong pipilapan ng mga forms. Mga 7 po ang pipilapan ninyong mga forms patungkol sa mga health history ninyo, sa mga swab test ninyo, ganyan. Mga declaration. So, lahat niyang yon babanggitin ko sa mga next na videos ko, sa mga step by step na pag-uwi. Ang mga forms naman na to ay ibibigay sa inyo na 1 hour prior dun sa paglapag ninyo dun sa dito sa Pilipinas. So yung mga forms na yon ibibigay na at pipilapan nyo na. Para paglapag ng eroplano, ready na lahat ng mga impormasyon at mga papel na kailangan ng gobyerno natin. Tip number 5, no, siguraduhin nasa tamang timbang ang mga baggage or luggage ninyo, no. Huwag kayong sumobra doon kasi mahigpit ngayon sa mga airport. So, kung may mga timbangan kayo, digital na weighing scale dun sa mga tirahan ninyo, sa mga bansang panggagalingan nyo, sukatin nyo na. So, check nyo yung mga airline ninyo, kung ano mang airline yung sasakyan ninyo, kung ano yung mga weight limits ng mga baggage according sa ticket or class ng ticket na binili ninyo. So, sa akin kasi Philippine Airlines, so 2-piece na check-in baggage, which is 23 kg per piece. So, meron akong nakasabay kanina, no? Kawawa naman siya, ewan ko kung pinagbigyan siya, pero ang alam ko hindi. Kasi, yung carry-on niya is 2-piece, dapat isang piece lang na 7 kg. Pero siya, 2 piraso, mabibigat din pareho, kaya pinabalik siya at pinabayaran worth 500 Qatari riyal. So, iwasan po natin yung mga hassle na ganun, no? Kung ano lamang po yung limit na binigay sa'yo at binili mo according sa ticket mo, so yun lamang po ang kukunin natin. Anyway, sa mga airport naman, may mga, kung wala kang weighing scale sa airport, may mga bakante na mga check-in counters na may mga timbangan, pwede naman kayo magpatimbang doon, no? So, sa second part ng video ko, ilalagay ko, ipapakita ko yung mga videos, no, yung actual na mga nung nagtitimbang ako sa airport. So, tip number 6, huwag punuin ang hand carry bag ninyo, no. Ang limit kasi sa akin is 7 kg yung hand carry. Pero ako nilagay ko lang doon is 3 kg. Meron akong 4 kg pa na extra. Bakit ko ginawa yun, no? Una sa lahat, baka kasi mag-exceed yung yung mga check-in bag, check-in luggages ko, no? Although na-check ko na yon, minsan ang matimbangan paiba-iba rin. Susukatin mo sa isa, sasabihin 23. Pero pag dun actual na dun sa MyPal, sasabihin sumobra ka. So kung meron kang sobra man lang konti, sabihin nila nag-over baggage ka na 1 kilo, ilagay mo na lang sa hand carry mo. May space ka pa sa hand carry. Tapos, isa pang rason doon na sa tingin ko ay napaka-importante rin, lalo na ngayong panahon na ito, dahil napakahaba po ng pila sa mga airport ngayon, sa mga swab testing, lahat ng checking ngayon. So, kung ang hand carry bag ninyo is punong-puno, napakabigat, kawawa kayong kabubuhat doon. So, mas maganda para komportable tayo, huwag nating gaanong punuin yung hand carry. Okay guys, tip number 7, no, magdala kayo ng extra battery bank, no. Ako may dala akong 10,000 mAh na battery bank kasi siyempre palagi tayong nagko-communicate sa ating mga mahal sa buhay mula sa bansang panggagalingan natin at sa dito sa Pilipinas mismo, no.
So para maiwasan yung mga yung mga pagkalobat ng baterya for emergency purpose, magdala lang kayo ng battery bank ninyo. At least 10,000 mAh. Tapos kasama pala nun, tip na napaka-importante, bumili kayo ng adaptor ng mga charger nyo. Kasi pagdating nyo sa hotel sa Pilipinas, iba po yung mga saksakan natin dito, So, tignan nyo. Yan. So, ganyan yung itsura ng mga outlet sa Pilipinas, Whereas, yung mga charger ng cellphone natin, lalo na yung manggagaling sa mga Middle East, ito 3 pins siya, So, paano mo nga nisasaksak dyan? So, suggestion ko, bumili kayo ng adapter nito, yung 3 pin na may kasamang ganito ground, na ganyang style, na kung saan makikipag-connecta dito sa may 2 pin na dalawa na ganyan. Marami naman yan sa mga store, hardware store. Lalo na po sa Middle East na napakarami pong ganyan. So, tip ko lang, napaka-importante. Kung wala kayong mga adapter na ganon, nako, hindi kayo makakapag-charge ng baterya nyo o mga battery bank. Pero kung ang charger po ninyo ay ganito, yan, ganitong style siya, parang bilog sa dulo pero dalawa siya, okay lang po yan, papasok po yan, Okay, so napakahalaga po yun, tandaan ninyo. Okay, so tip number 8 tayo, magdala ng mga biscuit or mga crackers, kasi nga gaya ng nabanggit ko kanina, mahaba yung mga pila. So, abutin ka ng 3 to 4 hours sa airport. Kaya, para hindi kayo gutumin, magdala na lang kayo ng mga crackers, 4 na cracker, ganyan, pwede na yon. Tip number 9, kung bakasyon lang naman ang pakay ninyo, ay siguruhing mahaba ang bakasyon na ibibigay ng mga amo ninyo. Pero kung 30 days lang, wag na po. Hindi po practical. Napakagastos po. So, sa next na video na gagawin ko, i-share ko kung magkano yung gastos ko pumunta rito at saka yung mga magagastos ko papabalik ulit sa Qatar. Okay guys? So, unless kung emergency yung pakay nyo talaga, halimbawa, meron tayong mahal sa buhay na pumanaw or nagkasakit, So, yun, mga exceptions naman yun. Pero kung bakasyon lang at 30 days, wag na lang. Kasi maubos yung araw ninyo. Lalo kung manggagaling kayo sa mga bansang naka-travel ban, 15 days, 14 days po dito ang required sa hotel. Kahit mag-negative ka pa. Plus another 14 days sa probinsya nyo, ubos na po yung 30 days ninyo. Kaya wag na po kayo magbakasyon. Kung bakasyon lang naman. Okay, so bilang panghuli, so dito sa tip number 10 natin, kumpletuhin at ilagay lamang ang totoong detalye at impormasyon sa mga pipilapan ninyong mga forms, government forms, para maiwasan ang delay sa pagkuha ng swab test result later. Gaya ng email address, kung medyo hindi maganda yung pagkakapilap natin, ganyan, baka ma-delay pa yung resulta, hindi ma-email, hindi ma-send sa'yo yung resulta mo, madidelay ka ngayon. Kaya focus lang tayo sa pag-fill up ng mga forms. Kung hindi natin sigurado yung mga items doon, magtanong tayo. So marami naman tayong mga kasabayang mga Pilipino, mababait naman yan, matulungin, So magtanong lang tayo pag hindi sigurado bago natin isulat yung mga impormasyon. Right guys, kung sa tingin nyo na nakapagbigay tayo ngayon ng tips, mga mahalagang suggestion sa inyo, So don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So abangan nyo pa yung mga susunod na mga i-upload ko kasi napaka-importante din ng mga yan. Okay, so salamat!